Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nico. Taong 1949. Kalibo, Aklan. Itong mga panahong ito, merong kakilala si Nico na isang antingero sa Karatig Baryo. Nakilala niya ito noong pumusta yon sa manok niyang isinasabong. Nagkataon namang swerte si Nico, kaya na may tuwang-tuwa ang antingero. Halos hindi niya din inaasahan noong magkakalapit loob silang dalawa, gawa ng kagaya ng ibang mga taong pumupusta sa kanya. Inaasahan na niyang aalis ito matapos makuha ang pusta. Sa 3 araw na sunod-sunod niyang sabong, 3 taya din ang ibinitaw ng antingero sa kanilang pambato. Walang talo yon, kaya na may labis-labis ang tuwa ni Nico. Matapos ang 3 sunod-sunod na sabong, niyaya siya ng antingero patungo sa baryo nito. Hindi naman siya tumanggi sa kadahilanang wala naman siyang trabaho maliban sa sabong. Habang naglalakad sila, inakala ni Nico na ordinaryong tao lamang ang kanyang kaibigan. Subalit nang mag-umpisa na itong magsalita, ukol sa mga buhay na katagang inihip nito sa manok niya, doon na siya dahan-dahang nagtaka. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang bahay nito. Bumungad sa kanyang mga mata ang isang maliit na kubo, nakakasya lamang ang 3 katao. Kompleto din yon ng mga gamit sa loob, kaya na may hindi siya nag-alangan na pumasok at manatili. Bagaman ordinaryong tao itong si Nico, kahit papaano, alam din naman niya ang pinagkaiba ng bahay ng tao at ng bahay ng isang nagkukunwaring tao. Marami na din siyang karanasan ukol sa mga ganoong bagay, gawa ng naninirahan ang kanilang pamilya sa liblib na lugar. Habang nagpapahinga si Nico sa loob ng bahay ng antingero, wala naman siyang nagawa kundi ang tumingin-tingin sa paligid. Pagsilay niya sa kasama niyang naglalakad papalapit, masaya naman niya itong tinanong ng, "Parang mas malaki pa yata ang panalo mo kaysa sa akin ah. May salo-salo ba tayo rito?" "Oo, Nico, meron. Maghintay ka. Nagluluto pa ako. Nga pala, umiinom ka ba?" Nang marinig ito ni Nico, papilosopong sinagot naman niya ito ng, "Bakit? Sa gulang ko bang ito, naniniwala kang wala akong bisyo?" Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na nakilala ni Nico ang lalaki. Ang pangalan nito ay Benjamin, tubo sa lugar. Kahit hindi pa nito ipinagtatapat na isa yung antingero, may mga bagay nang nasisilayan si Nico na kakaiba. Kagaya ng trespiko nitong kwintas at ang samalasator nitong pulseras. May mga pagkakataon na siya kasing nasilayan ang ganoong bagay sa kanyang amang matagal nang namaalam. Nang hindi na niya maatim ang kanyang mga nasisilayan, tapatan na niyang tinanong ang kanyang kaibigan. Pinadaan niya yon sa isang hindi gaanong bulgarang salita para naman kahit papaano hindi yon mabigla. "Nga pala, Benjamin, nanggagamot ka ba? Pakiramdam ko kasi manggagamot ka eh." Wika ni Nico sa lalaki. Nang marinig ito ng lalaki, tumitig lang naman sa kanya yon habang dahan-dahang ngumingiti. Maya-maya pa, sumagot naman ito ng, "Grabe ka naman sa albularyo, Nico. Hindi mo ba nakikita tong agimat ko? Alam mo, ang mga albularyo hindi nagsusuot ng ganito. Magsuot man, paniguradong merong kalaban." Matapos nitong makapagsalita, tapatan naman itong inilahad kay Nico ang pagiging isa niyang antingero. Nang marinig ni Nico ang sinabi nito, noong una hindi pa siya naniniwala. Alam niyang hindi basta-bastang maging antingero
sa kadahilan ng marami yung sakripisyo at hirap na maaaring pagdaanan. Kinakailangan ding magbuno ka doon ng panahon, hindi lang araw, bagkus ay taon. Sa pagpapatuloy ng paglalahad ni Benjamin, unti-unti namang nakumbinsi si Nico sa mga sinasabi nito. Mahirap mang paniwalaan pero taglay ni Benjamin ang lahat ng kinakailangan para mapatunayan ang kanyang mga sinasabi. Alam mo Nico, hindi man sa pagmamayabang pero may mga usal akong naitulong sa manok mo. Nakita ko ding maayos ang pagpapalaki mo doon. Angkop para lapatan ng mga buhay na salita sa unang pagkakataon. Ito ang dahilan kung bakit sayo ko pumusta at hangad kong sayo ay makipagkaibigan. Ayos lang ba yun, Nico? Hayaan mo, makakatulong din ako sayo sa ibang bagay. Ngayon kasi marami talaga akong pangangailangan, kaya labis ang paghahangad ko ng malaking halaga. Wika ni Benjamin. Dagdag pa nito na kaya siya nag-iipon ng pera dahil hangad niyang mabawi ang mga naipundar ng kanyang pamilya sa lugar nila. May mga tao kasing nagmay-ari doon kahit hindi naman yon pinamanahan ng kanyang ina. Ayon pa sa antingero na kung sasabihin niya kay Nico ang kabuuang istorya, maaaring hindi siya maniwala. Ilang minuto pa ang lumipas, pansamantalang iniwan muna siya ng lalaki. Tumungo ito sa kusina para kumuha ng mga pagkaing niluto niya. Inilabas na din ito ang mga inuming itinago niya sa banga nang sa gayoy maging maayos ang kanilang usapan. Dahil sa saya ng kanilang pag-iinuman, hindi na nasundan ni Nico ang takbo ng oras. Pagsilay niya sa labas, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang gabing-gabi na pala. Wala naman siyang magagawa noon kundi ang magpalipas ng gabi sa kaibigan niya. Napakalabo na kasing makauwi sa ganoong oras lalo pat may bali-balitang kumakalat sa kanilang lugar ukol sa mga rebeldeng pumapatay ng mga taga-baryo. Kahit wala pang patunay sa mga haka-hakang yon, mas minabuti na niyang mag-ingat kesa naman mapahamak. Nang mapag-alaman ng antingero ang kanyang nais, tumawa lang naman ito habang nangangako sa kanyang iuuwi siya anuman ang mangyari. Alam kasi ng antingero na meron yung pamilya na naghihintay sa kanyang pagbabalik. Matapos mapag-alaman ni Nico ang naging pasya ng antingero, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa isip-isip niya, mas mabuti nga ang ganun, gawa ng aminado din siya sa kanyang sarili na mag-aaway sila ng kanyang asawa kung hindi siya makakauwi. Bago sumapit ang 10:00 ng gabi, natapos na nga ang kanilang inuman. Bagaman lasing na noon si Nico, kinaya niya pa ring tumayo at magmarahang lumakad. Si Benjamin naman noon, hindi pa gaanong tinamaan dahil sanay na sanay yon sa kanilang iniinom. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, halos magsigawan na sila sa kanilang pag-uusap. Magkalapit lang ang dalawang yon pero napakalakas ng kanilang talakayan. Animoy sila lang ang tao sa lugar na yon sa kabila ng mga bahay-bahay na kanilang nadaraanan. Wala namang magagawa noon si Nico sa kadahilan ng unti-unti nang nalulunod ang kanyang wisyo sa impluwensya ng alak. Sa paglabas nila sa baryo ng antingero, bahagya naman silang napatahimik. Nakakasugat kasi ang katahimikan sa lugar na para bang merong nagbabadya doong panganib. Ilang minuto pa ang lumipas, marahan naman siyang hinawakan sa braso ng antingero habang nagsasabi ng, "Nico, may nararamdaman ako." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman siya nitong inihipan sa bumbunan at kasabay nito ang dahan-dahan nitong pagdukot ng punyal sa kanyang tagiliran.
Nang maisagawa na niya ang bagay na yon, muli siyang bumulong kay Nico na kahit anong mangyari huwag siyang titingin sa likod. Ni tumingin sa kanyang tabi ay huwag din niyang gagawin. Maglakad lang siya ng normal at diretso lang ang tingin. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla naman siyang nagtaka sa kadahilanang naisip niyang parang ang pinalabas ni Benjamin, merong mga demonyong sumusunod sa kanila. Dala ng kanyang kuryosidad, maigi niyang pinakiramdaman ng buong paligid. Pagramdam niya sa lugar, laking gulat na lamang niya nang marinig niya ang napakaraming yapak na sumusunod sa kanila. Nasisiguro ni Nico na hindi lang yun iilang tao, bagkus sa palagay niya, isa itong buong baryo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam, unti-unti namang humuhupa ang impluwensya ng alak sa kanyang katawan. Hindi niya alam pero ang pakiramdam niya, mas umibabaw na noon ang takot sa katawan niya. Napawi lang ang ganoong pakiramdam nang maramdaman niya ang paghigpit ng pagkakahawak ng antingero. Dahil sa ginawa nito, bigla naman siya doong napalingon at kasabay nito ang pagsilay niya sa pinakaunang pagkakataon ng mga malataong nilalang na nagmamasid sa kanila sa gilid ng kanilang dinaraanan. Napakaitim ng balat ng mga nilalang na yon at meron itong mga nagliliwanag na mga mata. Pagtitigan nila ng isa sa mga ito, kitang-kita ni Nico ang pag-abot nito ng kamay sa kanya at pagbuka ng malalapad nitong bunganga. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, unti-unti nang nahuhulog ang kanyang diwa sa animoy pagtawag ng nilalang. Nagbago lang ang kanyang pakiramdam noon nang sapakin siya ng antingero habang nagwiwika ng, "Sinabi nang huwag kang tumingin eh! Lakad lang! Walang mangyayaring masama dito sa'yo. Kilala ko sila at alam ko ang pugad nila." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung tumigil sa paglalakad nang makasilay sila sa kanilang dinaraanan ng 5 puno ng saging na animoy umusbong sa gitna ng daan. Dahil sa pangyayaring yon, labis-labis naman ang galit ni Benjamin na siya namang hindi maunawaan ni Nico. Sa isip-isip niya kasi noon, hindi naman nila kailangang tumigil dahil meron pa namang maliit na daraanan sa gilid ng mga saging. Subalit ang labis niya noong ipinagtataka, bagaman kasya sila doon, hindi yun pinagtangka ang daanan ng kanyang kaibigan. Akala niya magmamasid lang yun sa paligid, subalit laking gulat na lamang niya nang bigla itong sumigaw ng napakalakas na para bang pinaghahahamon ang mga demonyong nakakubli sa madilim na parte. Paulit-ulit itong tinatawag ni Benjamin hanggang sa dumating ang puntong unti-unti na nilang nararamdaman ang pagpalibot ng mga ito. Halos tubuan na noon ng ugat ang kilabot na kanyang nararamdaman sa kadahilan ng ramdam na ramdam niya ang mga nilalang na dahan-dahang sumusukol sa kanila at may mga pagkakataong nakakaramdam siya ng malalamig na palad sa kanyang katawan na parabang hinahawakan siya ng mga ito. May mga likido ding lumalapat sa kanyang mga balat na animoy nanggaling sa napakahabang mga dila. Dahil sa mga nangyari, napilitan namang mag-usalang antingero habang patuloy na nakahawak sa kanya. Paghawak nito sa kanyang agimat gamit ang kanan niyang kamay na merong punyal, bigla namang naramdaman ni Nico ang paggaan ng kanyang pakiramdam sa lugar na kanilang kinaroroonan. Dahan-dahan na ding naglaho ang puno ng saging sa daan na parabang namamalikmata lamang siya sa mga bagay na kanyang nasisilayan. Matapos ang mga pangyayari, marahan namang ipinagpatuloy nilang dalawa ang kanilang paglalakad. Bigo na sila noong makapag-usap
gawa ng abala sila sa pagramdam sa buong paligid. Akala ni Nico hanggang doon na lamang ang mga pangyayaring kanyang matutunghayan, subalit nagkakamali siya. Dahil makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, muli na naman silang naantala nang makarinig sila ng malakas na pag-atungal sa lugar. Katakatakot ang tinig na kanyang narinig noon na halos ninais niya na noong tumakbo. Ayon kay Nico, na ang sigaw na kanyang narinig parang pinaghalong sigaw ng taong unti-unting namamatay sa sakit. Sobra-sobrang kilabot ang kanyang nararamdaman noong mga oras na yon, gawa ng hindi niya sukat akalain na meron palang mga ganoong mapapanganib na nilalang na nasa kanilang lugar. Dahil sa mga bagay na kanilang napakinggan, nagpasya na ang antingero na magpalipad hangin sa paligid. Hindi na niya ininda kung ikakagalit yon ng mga nilalang sa kadahilan ng maging ito man, desperado nang umalis sa lugar. Matapos niyang maisagawa ang bagay na yon, mas lalong lumakas ang pagpaparamdam sa kanila ng mga aswang. Dumating na noon sa puntong tinambangan na sila ng mga ito na siya namang naging sanhi upang muli itong masilayan ni Nico. Mga demonyo kayo! Hindi nyo ba kami tatantanan? Hindi nyo ba ako kilala? Gusto ninyong magkamatayan tayo ngayon dito? Tandaan ninyo, kilala ko ang ama ninyo. Kayang-kaya ko kayong ubusin kung nanaisin ko. Galit na wika ni Benjamin pagsilay niya sa kumpol ng mga aswang na nakabantay sa kanilang harapan. Matapos nitong makapagsalita, mula sa kadiliman, lumitaw ang isang matandang galit na galit habang nakatitig sa kanila. Nakakamatay ang lisik ng mga mata ng matandang yon, kaya na may pilit itong iniilagan ni Nico. Pakiramdam niya, kapag nakipagtitigan siya sa matanda, mamamatay ang kanyang kaluluwa na napapaloob sa kanyang katawang lupa. Sa gitna ng napakatahimik na paligid, rinig na rinig niyang magwika ang matandang yon sa harapan nila ng, "Kung ikaw ang dadaan, ayos lang. Pero kung may kasama kang ordinaryo, hindi naman ata tama ito. Pakiramdam namin sa ginagawa mo, para mo na kaming iniiputan sa ulo. Oh, may takot kami sa'yo, pero hindi ito sapat para gawin mo na ang lahat ng gusto mo. Ibahin mo kami sa mga demonyong kilala mong namumugad rito, sapagkat kami ay rumerespeto lang sa inyo. Subalit hindi kami nasisindak sa mga kakayahan ninyo. Kung gusto mong makalis dito ng payapa, iho, iwanan mo yang kasama mo." Dahil sa sinabi nito, wala nang nagawa si Benjamin kundi kaharapin ng matanda. Bago niya layuan si Nico, muli niya yung inihipan ng bakod at puder sa buo nitong katawan. Halos sobrang bigat na noon ang pakiramdam ni Nico na para bang nagpapasan siya ng 3 sako ng bigas ng sabay-sabay. Yun din ang kanyang naging dahilan noon kung bakit bigo siyang makaalis sa kanyang kinaroroonan. Animoy sa puntong yon, pakiramdam niya, manonood siya ng sabong ng 2 hindi ordinaryong nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid kay Benjamin, kitang-kita niya itong nag-ihip ng mga dasal sa buo nitong braso. Inihipan din ito ang kanyang dibdib, maging ang kanyang mga palad. Matapos itong gawin ng kanyang kaibigan, marahan na yung humarap sa matanda habang nagwiwika ng, Bueno, pagbibigyan kita sa gusto mo. Sino bang may sabi sa inyong nare-respeto ko kayo? Sa katunayan, nagtitimpi lang ako dahil wala pa akong makitang dahilan para pagpapatayin kayo. Siguro ngayon, sapat na ang ginawa mo para maligayahan naman ako. Matapos nitong makapagsalita, umangil ang lahat ng kasama nito na kasalukuyang nakapalibot sa kanila. Maya-maya pa, dahan-dahan na itong umatras papalayo
upang mabigyan ng sapat na lugar ang dalawang maglalaban. Sino man sa dalawa ang mananalo ang mag-uuwi ng kanyang nanaising premyo. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan namang yumuko sa lupa ang matanda habang kumukuha ng isang dakot na lupa. Nag-uusal ito at kahit isang segundo hindi nito binabawi ang kanyang paningin kay Benjamin. Sa pagsubo ng matandang yon sa lupang kanyang nakuha, bigla naman yung napangisi habang dahan-dahang nagpapalit ng anyo. Paglabas ng dalawang malalapad na pakpak nito, bigla naman yung binalutan ng napakakapal na balahibo at kasabay nito ang pagkakaroon nito ng matatalas na mga kuko sa kanyang paa. Nagkaroon din yon ng tuka na merong matatalas na pangil. Halos segundo lang noon ang dumaan nang bumungad sa paningin ni Nico ang malauwak na nilalang. Matapos niyang masilayan ang ganoong nilalang, kitang-kita naman niya sa kabilang dako ang kanyang kaibigan na para bang meron itong pinapaikot sa kanyang mga kamay. Walang sabi-sabi, bigla nitong ibinato ang kung anong hawak nito na siyang naging sanhi para sa dambuhalang uwak upang hindi ito tuluyang makalipad. Nang masipat ni Benjamin na unti-unti na itong bumabagsak sa lupa, dali-dali naman niya yung nilapitan at kasabay nito ang kanyang paglapat sa katawan ng nilalang ng kanyang pulseras na sumisimbolo ng Satur. Inihipan niya din ng dasal ang kanyang punyal na siyang nagbigay ng hindi maipaliwanag na sakit sa matandang nag-anyong aswang. Dahil sa kanyang ginawa, nanatili namang nagmamasid ang iilang mga aswang na kasama ng matanda. Kahit kitang-kita ng mga ito ang paghihirap ng kanilang pambato, nakakapagtakang hindi yun gumagawa ng aksyon. Animoy merong pang sikreto ang matandang yun na siyang nagbibigay sa kasama nito ng labis na kapanatagan. Makalipas ang ilang minutong pagpupumiglas ng matanda, tuluyan na itong bumalik sa kanyang orihinal na anyo. Si Benjamin naman noon nanatiling nakatitig sa nilalang na yon habang walang imik. O ano? Akala ko ba kaya mo ako? Wika ni Benjamin pagbalik ng matanda sa tao nitong anyo. Nang marinig naman ito ng nilalang, ngumisilang naman yon habang dahan-dahang hinahawi ang pulseras ni Benjamin na nakalapat sa kanyang balat. Pagsilay niya sa ginawa nito, bigla naman siyang nakaramdam ng hindi maipaliwanag na kaba sa kadahilan ng hindi niya inaasahan ang ganoong abilidad ng matanda. Pilit man niya noong inuunawa ang ginawa nito, subalit wala talaga siyang ideya para maintindihan ang kakayahang ipinapakita ng kanyang kalaban. Sa pagtayo ng matandang yon sa kanyang harapan, muli na naman itong nagbagong anyo bilang uwak. Sa muling pagsugod nito kay Benjamin, panay naman ang kanyang ginagawang pag-ilag upang hindi siya magawang matamaan ng pag-atake nito. Halos wala siya noong maisip na gawin sa kadahilan ng hindi niya mahanap ang kinaroroonan ng kanyang pulseras. Yun lang kasi ang pandigmang gamit nito na makakapuksa sa pagbabalat kayo ng isang aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na unti-unting kinakabahan si Nico. Gawa ng kitang-kita na niya ang kanyang kaibigan na dehado. Wala na itong ginagawang opensa, bagkus ay puro na lamang yon depensa. May mga konting galos na din yon sa kanyang katawan, indikasyon na kayang basagin ng nilalang ang kanyang kalasag na tinatangan. Maya-maya pa, bigla namang napangiti si Benjamin nang masipat niya ang kanyang pulseras sa dakong pinagtapunan dito ng matanda. Pagsilay niya doon, agad naman niya yung tinakbo sa kabila ng dambuhalang uwak na humahabol sa kanya. Sakto lang noon ang pagkuha niya sa gamit na yon nang lumapat sa kanyang kaliwang binti ang matatalim na pangil ng nilalang na nakapaloob sa tuka nito.
Dahil sa mga nangyari, wala naman itong nagawa kundi ang mapasigaw habang pilit na inuusalan ang kanyang pulseras. Paghilas sa kanya ng uwak, panay naman ang ginagawa niya ditong pagtatadyak upang hindi siya nito malamon ng buo. Subalit habang ginagawa niya ang bagay na yon, dahan-dahan namang umaangat ang matatalas nitong mga pangil na kasalukuyang nakalapat sa kanyang binti. Pagbaon ng mga pangil na yon sa kanyang tagiliran, buong lakas naman niyang hinataw ng isang espiritual na armas ang nilalang. Ibinuhos na niya doon ang kabuuan ng kanyang inipong usal na siyang naging sanhi upang tuluyan ng malusaw ang buong anyo nito. Maging ang bakod at puder na pinapasa noon ni Nico ay biglang kumalas sa kanyang katawan dahil sa lakas ng pinakawalang karunungan ng kanyang kaibigan. Matapos ang mga pangyayari, animoy naglaho na lamang na parang bula ang mga nilalang na nakapalibot sa kanila. Hindi na din matagpuan ang bakas ng matanda, indikasyon na natunaw ang buong anyo nito noong humarap sa kanya. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman niyang nilapitan ang kanyang kaibigan upang ito ay tulungan. Bagaman marami nang nangyari sa kanilang hindi kapanipaniwala noong mga oras na yon, pinilit pa rin ni Nico na ipagpatuloy ang kanilang paglalakad pabalik ng kanilang bahay. Yun na lamang ang naisip niya noong gawin. Para naman kahit papaano matulungan niya ang kaibigan niyang antingero. Mula noong naganap ang insidente, mas lalo pa silang nagkalapit. Naging maganda ang kanilang negosyo noon dahil sa tulong ng mga usal ni Benjamin. Ilang taon lang noon ang lumipas, tuluyan ang nagbago ang kanilang buhay dahil sa sabong. Marami na silang naipundar na siya namang ikinatuwa nila ng husto. Hindi rin nakontento si Nico sa mga temporal na bagay, kaya naman sa ilang taon nilang pagsasama ni Benjamin, naging disipulo siya nito. Mas tumaas kasi ang hangarin noon ni Nico na matuto sa mga lihim na karunungan dahil sa nangyari sa kanila noong tinambangan sila ng mga aswang sa daan at ginamit ng kanyang kaibigan ang mga pangkombating dasal nito at inialay niya ang kanyang buhay sa ngalan ng Sator. Okay, opinyon ko sa kwento. Sa ngalan ng Sator. Alam niyo ba na mayroon dalawang klase ng Sator? Isang kanan at isang kaliwa. Yung kaliwa, yung spell ng Sator nun ay U. Yung sa kanan naman, ang spell ng Sator nun ay O. So, hindi ko lang alam kung Satur o Sator ang pinag-aaralan ni Benjamin. Kasi kung mapapansin ninyo, ginagamit sa sabong. Kapag ginagamit sa sabong, syempre, sugal yun. Alam naman natin kung anong impluensya ng sugal. May bahid yan ng swerte at malas. 50-50 rin yan na sa panig ng kaliwa at panig ng kanan. Kasi pwedeng nandyan yung swerte mo, na bibigyan ka ng limpak-limpak na salapi. Pwede din naman na inaakit ka ng demonyo para maubos yung pera mo. Ang kaso nila Benjamin, sinuswerte sila. Hindi ko lang masabi kung biyaya ba ito ng Panginoon o pang-aakit ng dyablo. Mahirap magbigay ng komento. Wala rin nabanggit kung Satur o Sator yung gamit nito. Pero bukas naman ang ating comment section. Malayang-malaya kayong makapaglagay ng comment ninyo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.